Welcome to my channel, Ning Ning ni Neneng. Sa kusina, alam na dis, sana lahat kayo ay okay at masaya. At nagte-thank you ako ng sobra-sobra sa inyong pagmamahal at suporta. Thank you. Bye. Ito ang ating lulutuin ngayon, ang karne ng rabbit. Nabili natin kanina sa butcher. Siyempre, si Darling ang magluluto kasi masarap siyang magluto ng adobo. Ito ay rabbit. Try nating mag-ulay ng rabbit. Guys, ugasan muna natin bago i-chop ang buong karne ng rabbit. Hinugasan ni Darling kasi siya ang magluluto. Yan. Sarap-sarap siguro yan, guys. Adobong rabbit. Biruin nyo yan, guys. 15 euro. Sa pera natin, almost 800. Ang bawtang mo doon. O, isang libo daw. Nahiwa na ni Darling. Ayan ang karne niya, oh. Ang presyo niya, almost 1,000 pag sa pera natin. Wala pa yata 1 kilo ang niya, karne. Luya. Kinaskas niya yung balat. Ayan. Yes. Ito yung kompletong my Habibi, my Beshi Habibi, my one and only Darling. Napakagaling niyang magluto yan, guys. Yan. Sampol. Pasampol-sampol dyan. Ay, hindi mo ginamit yung bawang na bago. Yung isa lang ang ulo. Lagyan na ng mantika. Yan. Yan. Oh. Umuusok na, guys. Yan na, umuusok na. At tamang-tama yan para yung ricado ay super duper na mabango. Singbango ng bulaklak. Oh, dayamines. Ay, ayan na, guys.
Oh. Dapat guys, ang pagluluto, paggigisa, papulahin natin ng mapula ang ating bawang para mabango ang ating lulutuin. Nilagay na ang luya, nilagay ang luya. Ang luya ay nilagay ni Mr. Nilagay ni Mr. ang luya. Eto si Mr. ganado sa pagluluto. Kaya mamaya, pagaganahin din natin. Siyempre, meron siyang premyo sa pagluluto niya. Ayun siya, happy siya guys, oh. Kasi mamaya may premyo si darling. Ayan na. Ayan na. Sarap-sarap. Swak na swak ang bango. Ricado pa lang yan, guys. Pero sobrang bango na, guys. Ngayon, umuusok ang ricado at ilalagay na ang karne ng ating rabbit na pagkasarap-sarap. Ayan. Ayan. Napaka-amaze talaga ang amoy. Takpan muna guys. Takpan. Kain niya daw. Para dapat magkasukat yung toyo at suka. Ayan. At saka vinegar. Ayan guys. Ayan. Pinggirin ko na. Pinifinger niya. Testing niya. Tasting. Ayan guys. Ayan. Fingerin niya ulit daw. Sa kanya taste kung tama ang lasa. So was it nice? Oh, good daw. Good. Good na daw guys. So, yung suka at saka toyo, pinag-asawa niya. Nag-asawa na si suka at toyo. Ayan na. Ngayon guys, kung mahilig ka ng MSG, lagyan nyo ng MSG. Pero ang ginagamit namin guys, yung chicken cubes. Ayan, chicken cubes. Ayan na siya guys. Hiniwa-hiwa ng pino ni Darling. Yung ano natin guys, karne ng rabbit. Lagyan na daw ni Darling ng cubes, yung chicken nor cubes, ilalagay na. Tsaka, ano pang ilalagay mo Darling? Tataktakan niya na ng paminta na pagkasarap-sarap ang amoy. Yan guys. At ihalo-halo niya na ang nasangkot siyang karne ng rabbit. Playboy. Ganun pala kamahal ang rabbit, ano? Isang buong rabbit ito guys. Wala pang 1 kilo pero ang presyo niya napakamahal. Okay, lagay na din niya ang toyo. Ayan na yung toyo natin guys. Ilalagay na ni Darling. Yuhu. Oh, sarap. Inadobong karne ng kambing. Ay, sorry. Rabbit pala. I should say. Rabbit. Huwag daw munang haluin. Huwag daw munang haluin. Takpan lang mo. Okay. Nagluluto. Naggigitara pa. Saan ka dyan? Saan ka pa dyan? Iba na lang. My darling, nanghaharana pa. O, yan ha. Hinaharanan niya yung misis niya.
Habang nagluluto siya. Just find a place that you can stand. Take it easy. When I'm standing in the corner, it's long so now. Since the inside to see. She's a girl, my lord, in the flat that I'm slowing down. Take a look at me. Come on, baby, and say me. You! I love you! Number 1 fan mo ako! I love you! I love you! I love you! Woo! You! Woo! You! I love you! I love you! Yo! Number 1 fan mo ako! I love you! Darling! I love you! I love you! Guys, check na ni Darling. Check, check, check. Oh. Ayan na. Malapit na siyang maluto, guys. Oh. Ang bango-bango, guys. Diba ang ano? Ang bango. Ulit natin. Sarap. Gorka. Check! Testing daw, sabi ni Darling. Naku. Uy. Natuyo na daw, natuyo. Natuyo na. Oh, ang bango siya, guys. First time ko lang ito, guys, ah. First time kong mag-ulam ng kambing ng rabbit, guys. This is my very first time na makakatikim ng rabbit. Takpan daw muna niya yung tuyong patutuyuin na tuyong tuyo. Masunod. Daw ang lasa ng rabbits. Oh, malambot na pala. Anong taste? Testing. Anong taste? Lasang rabbit. Lasang rabbit. Ating adobong rabbit. Oh. Tuyong-tuyo siya, guys. Yung pagkaluto niya tuyo. Halos na prito na siya sa sa mantika. Sarap, oh. Ang bango niya, guys. Sa totoo lang. Grabe. First time ko lang din makatikim ng rabbit. Ewan ko kung masarap siya, guys. Pero yung amoy niya, guys, parang napakasarap, eh. Napakabango. Yummy-licious adobong rabbit. Grabe. Ngayon ko lang natikman. Kumakain na kami ni Darling. Wala pa yung dalawang anak namin. Sa trabaho na sa trabaho. Kami na lang nauna kasi kami na, guys. Yan. Sarap, guys. I-try niyong magluto rin ng rabbit. Masarap pa sa karne ng basta masarap siya, guys. Kakaiba yung lasa. Enjoy, oh.